Salamat, Sir. Nakimaan bumasya ako kung mo. Malitaw, parang bakita ito makagalahan. Ang maupay ka panahon, ang maupay ka takna. At tinagan kita, imbisita. Tinagan kita, ang heroy, ang siniran, Congresswoman Fee Romero Abunda. Sir kanina, by the way, sinabi niya ate kanina na iyong inunduman, nagbababaha nga ni. Ang tinani kami, ang diferensya ng tubig dinhi, ng diferensya dito hakagto, hakag dinhi, dito masisilugi, dinhi, para wala na swimming pool. Kaya kutsingan, dili na makababaraka, ito, pananglit at mababaha, kaya na, pinaagaya, nakahimo ng gobyerno in flood control para pakita. I think in behalf of the 44,700 of Asmon, ako, Inasrin, nalilipay po kami ngayon. And of course, Mabay Adolfo, Adiliwat at mga konseyalis, ng mga kapitanis yan. Total tinagang makina yung panahon para minsan diniliwat-liwat ko yun para bumati congressman, no? Para itong bata, para itong elementary graders o high school, itong patron, kung may peryahan, nakato ito, di ba? Ibig sabihin, para itong bata, ura-ura itong kamahinungdanon, ipagkakadit ko biyas. Kung may balon, napalit itong bata, papalit niyo kalipayan. Para manitsugadahan ng mga katsikin, para tinahit ito, sinisiga ang giyas, ang burog lang, as a patron. Para naman itong mga bisitas, kaya niya na, para patita, ang mga balik barangay, para ira, itong patron, tak na ito ng pagpapasalamat. Tak na ito, paghahatag, hindugma, pagbabalik hindugma, han lugar na ira daw. Kaya para pakita. Salamat. Siling panamon ini yung mga balikbayan ni Red Amon hinuhugutan nito inspirasyon. Kikamo itang pinasisikatan, we are burning causes in the candle para maibahit kahimikan punto. Para ngayon. Ha? Para sumiring ka mo, forever, proud ako na naging taga-oras ako. Sige na? Ngan para naman itong mga politiko, para naman na pinarin ng woman, itong patron labi ng Sarayaw, paghatag itong oras, paghatag itong investido, ng paghatag itong hingugma ng mga tao na hinatag, hinpagtapon, hinatag yung oportunidad na pagservisyon kamo. Kaya yan din kami, ito pagpunto, itong oras, gugma. Pinakikita nitong Congresswoman Fee Abunda niya gugma, pinagi itong oras para pakita. Pinakikita niyo mga konseyalis sa gugma, pinagi itong oras. Pinakikita ni Babay, pinakikita ni Manroy, no, nasiring kami, darahayo, inspirado kami, pagservisyon. Maupay, natatrol ating natin. Damos salamat, Honorable Manroy, ador atong imo mensahe para magpapatunay ay itong barangay Kadian, Honor, St. Mary Queen of Flowers. Yan na naman, bakit tayo